Kaya lang sa humakasawa ko. Kaya wala akong isiksa na lahat. Huwag tayong mga Isang magandang gabi po sa inyong lahat mga minamahal na mga tagapakinig ng ating uh, radio program dyan po sa uh, Maragusan, Dabao de Oro Isang magandang gabi po sa inyong lahat At purihin po ang Diyos na isa pong pagkakataon na ibinigay po sa atin ngayong gabi Upang tayo po ay magsama-sama dito po sa ating programa ang tinig ng totoong reformasyon. Purihin po ang Diyos ngayong hapon at pinasalamatan ko po ang ating Panginoong Diyos o na sa lahat sa Kanya pong pag-iingat sa atin sa loob po ng isang linggo at ganyan po sa pag-iingat po sa aking paglalakbay mula po sa mati kagagabi at kanina po sa Pantukan from Pantukan, Davao de Oro hanggang Davao City. And maraming salamat din sa ating Panginoon dahil kanina pala nag-run out dyan po sa Maragusan And te-text lang po ng ating kontak mo dyan Na nag-brown out pa kanina around 6.56 ng hapon Ngayon po no And praise the Lord na kababalik lang po ng kuryente So purihin po ang ating Panginoon Talagang napakabuti po ng Diyos sa ating lahat And masayang pakikinig po sa inyong lahat dyan Sa Maragusan, Dabao de Oro Kung saan mong kayo naroon sa mga oras na ito And ano man po ang inyong ginagawa o galiin nyo pong makinig every Sunday. Now, dito po sa tinig ng totoong reformasyon sa Bob Radio FM 98.9. Every 6 o'clock po ng gabi. No? Ah, uh, bawat linggo po. Every Sunday lang po. No? Uh, around 6 o'clock po hanggang 7 o'clock po ng gabi. At ito po ay isang programa na magbibigay po sa inyo ng impormasyon tungkol po sa kalusugan sa physical, mental, social and spiritual. And I would like to greet everyone, all my viewers uh in Facebook. Thank you so much for watching this live program. And magandang gabi po sa inyong lahat and welcome po sa atin pong programa ngayong gabi. Live po tayo sa Facebook and uh subaybayan niyo po din ito every Sunday po 6 PM ng gabi o, 6 p.m. hanggang alas 7 po. No? Ah, tayo po ay magsama-sama bawat Sunday. So, ngayon po ay magsisimula po tayo sa ating programa no? sa, dito po sa Tinig ng Totoong Reformasyon and dito po sa ating page no? na our group na Back to the Old Paths. Okay? So, sa ating pong pagsisimula, gusto ko pong simula ng ating pong programa sa magitan po ng isang panalangin. Manalangin po tayo. Ama po namin na ang tahanan niyo po nasa mga langit sa gabi pong ito. Lubos po akong nagpapasalamat na iningatan niyo po kami sa loob po ng anim na araw. Salamat po sa inyong paggabay sa bawat isa sa amin. Salamat din po sa pagkakataon na ito na muli po kami magkasama-sama ngayong gabi upang magkaroon po kami ng talakayan tungkol po sa pangkalusugan, ganyan po sa inyo po mga banal na salita. Gamitin niyo po ako, o Panginoong Diyos, bilang inyong instrumento, uh, bilang inyong tagapagsalita ngayong gabi. Pagpalainin po lahat ng aking mga listeners po sa radio program at ganyan po sa mga manunood po sa kanilang mga uh, cellphone, no sa Facebook, Panginoon, pagpalain niyo po silang lahat at ipaggalom niyo po sa kanilang inyong kapayapaan. Tulungan po ang may mga problema, lalang-lalang na po ang may mga karamdaman. Tulungan po silang magsigaling. Uh, sa kanila pong mga karamdaman sa pamagitan po ng inyong kapangyarihan. Turuan po kami magtiwala po sa inyo sa lahat po ng panahon. And i din po ang aming mga understanding po ngayong gabi habang kami mag-aaral ng tungkol po sa kalusugan at ganyan po sa inyong salita na ito po ay aming maintindihan. Salamat po sa pagdinig nyo sa aming mga dalangin sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus. Amen. Okay, so welcome po kayong lahat sa atin pong programa ngayong gabi. Dito po live po tayo sa Above Radio uh, FM 98.9, uh, no? And don po sa may mga katanungan po via text, no? Ah, uh, ito po ang ating cellphone number. Pwede po kayong mag-text po diyan or tumawag, no? 09351038081 no zero nine three five one zero three eight zero para po yan sa mga team subscriber and sa atin naman pong smart or sun ah uh, ah uh, ito po ang ating number zero nine three one one zero nine five nine eight one zero nine three one one zero nine five eight ah eight okay so Maraming salamat po sa lahat ng inyong pong pagsubaybay sa atin pong programa at nais nice ko pong batiin ang atin pong mga kaibigan dyan sa Maragusan Hoylar Family. Thank you so much for watching and sa Tibay Family. No? ah uh, dyan po sa may New Cebu, Maragusan, Dabao de Oro. And sa Lagi Family, thank you so much din sa inyong pong pakikinig no? at panonood ng ating programa live po sa Facebook and sama mga na Danila family at diyan po sa lahat nating na mga kaibigan na hindi ko na po mabanggit po ang inyong mga pangalan. Uh, masayang pakikinig po sa inyong lahat. And sa lahat po nating na mga viewers po sa Facebook, no? Thank you so much po sa inyo pong panonood and may the blessings of God be upon all of you sa gabi ito habang kayo po ay makikinig at manonood po sa ating programa. And sa una, tong, sa una po nating pinaka -topic po ng ating programa is about health. The importance of health, no? Ang kahalagahan po ng kalusugan. Ito po ang atin pong tatalakayin po sa ilang minuto, no? Dahil po ang nais po ng Diyos sa kanyang mga anak, ayon po sa 3 John verse 2, ang sabi po ng banal na kasulatan ay, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health even as thy soul prospereth. So, nais ng Diyos na ang kanyang mga anak po maging healthy. Healthy po, hindi lang po sa physical, kundi maging sa mental, social, and gayon din po sa physical. No? Kaya, nais po ng, nais ang ating Panginoon na magkaroon tayo ng sapat na kaalaman tungkol po no, sa kalusugan. Madagdagan po yung ating knowledge, especially po sa uh, kung paano ma-preserve yung ating health, at kung wala pa tayong health, paano tayo magkaroon? No? At kung sakaling meron man tayong mga karamdaman, magtuturo din tayo dito sa ating programa later on. Kung paano, ano po ang gagawin kung sakaling may mga iba't iba na pong karamdaman, kagaya po ng high blood, no? high blood, rheuma, arthritis, no? may mga bukol-bukol po sa amang party sa katawan, uh, mayroon po kayong UTI o ano man, urinary tract infection, ano, lahat ng klase po ng infection, Magtuturo din tayo kung paano po natin ito gagamutin, no? Eh Kung sakali po may mga problema na po kayong presente po dyan, pwede po kayo mag-comment dyan sa ating uh, comment box. Na ilagay nyo lang po dyan para mabigyan po natin po ng uh, advice kung ano po ang inyong pinakamagandang gagawin. So sa ating pong topic po sa nakaraan po mga kaibigan is about New Start to Good Health at yan po ay acronym po, no? uh, new eat, new start. So ang letter N po it is stand for nutrition. No? So na take up na po na umpisa na natin yung about nutrition and uh, napakabuti po na magkaroon tayo ng sapat po na kaalaman tungkol po sa uh, nutrition. Okay? Uh, and kung gusto natin magkaroon po ng good nutrition, kailangan natin po ng good food. Bakit kailangan natin po ang good food sa ating katawan? Dahil diyan po nakadepende yung ating dugo, no? Yung ating mga kinakain, tandaan niyo po mga kaibigan, yun po yung nagiging dugo natin. No? Kung ano yung mga kinain po natin. Kaya kung good food yung kinakain natin, magkakaroon din tayo ng good blood. Pero kung yung mga kinakain natin ay hindi po mabuting pagkain, no? Yan din ang magiging dugo natin, so magkakaroon din tayo ng hindi mabuting dugo sa ating katawan. Kaya kung magkaroon na tayo ng hindi mabuting dugo, no, hindi po healthy na dugo, so diyan na tayo magkakasakit. No? Kaya uh, paano natin po malalaman yung tinatawag po yung tinatawag na good food, no? Para natin malalaman, so uh, I encourage you, no, na istudyahan po ninyo ng mabuti yung original na pagkain na ibinigay po ng ating Panginoong Diyos sa pasimula. No? Dahil yun po yung mabuting pagkain. Yung ibinigay po ng Diyos sa tao sa pasimula. Uh, kung babasahin po natin ang Genesis chapter 1 verse 29. Nandun po nakasulat kung ano yung uh, mabuting pagkain para po sa tao na nilikha po ng Diyos. Kaya lang yun po ay nawala. No? Nawala po yung original na pagkain. Pero through the plan of salvation, through the power of the gospel, nais ng Diyos na ibabalik po yung kanyang mga anak doon po sa original po na pagkain. Yan po yung panawagan po sa Jeremiah 6 verse 16. Ang sabi po ng ating Panginoon, Stand ye in the ways and see and ask for the old paths. Wherein is the good way and walk therein and ye shall find rest for your soul. No? Kaya yan po yung panawagan ng ating Panginoon. Back to the old paths. Pabalik, pababalikin tayo ng ating Panginoon doon po sa dating mga landas At ang dating landas sa pagkain, yun po yung nakasulat po sa Genesis chapter 1 verse 29 So, uh, yung verse na yun po ay ini-encourage po tayo na kumain po ng fruits, grains, nuts And Genesis 3.18, idinagdag po ang gulay o mga herbs, no? herb of the field yan po yung mga gulay ininagdag na ating Panginoon nung nagkasala na po yung tao kaya ang pagkain po supposed to be ng bayan po ng Diyos is fruits, grains, nuts and vegetables ang vegetables po napakaraming klase kaya uh, yan po kapag uh, natuto po tayong kumain ng iba't ibang klase ng mga gulay iba't ibang klase ng mga prutas magkakaroon tayo ng mabuting dugo no or good blood dahil yun po yung minamanuf minamanufacture sa ating katawan lahat ng ating kinakain na natural no produkto po ng lupa ay siya ang nagiging dugo po natin kaya kung ang kinakain natin is more fruits and vegetables so mag magiging malinis yung dugo din po natin no uh, ang karne po mga kaibigan is not essential for our health ang karne po no Uh, hindi po yan kinakailangan sa ating kalusugan or sa ating lakas. Hindi po. No? Hindi yan kinakailangan. No? Uh, dahil kung yan po ay kinakailangan for health or for our strength, then ang Panginoong Diyos nagkulang sa pasimula. No? Sa pasimula, nagkulang siya kung ang karni po ng hayop o ang mga animals po is kailangan sa ating pagkain no? or sa ating lakas, is nagkulang ang Panginoon sa pasimula nung siya po ay nagbigay ng pagkain kay Adam and Eve. Bakit po nagkulang kung totoo na ang lakas ay nagdipindi sa pagkain ng karni? Dahil nung ang Diyos ay nagbigay po ng pagkain kay ibat at kay Adan, hindi po kasali ang anumang klase ng karni. No? Si Adan po ay nabuhay almost 1,000 years at si Adam po ay totally pure na vegetarian. No? Si Eve din po, vegetarian. Hindi po sila kumakain ng anumang klase ng laman. Pero sila po ay nabuhay ng almost 1,000 years. No? Ah, kaya, ah, lahat po ng mga elemento po, mga kaibigan at mga kapatid, na kailangan sa ating katawan, inanjan po sa fruits and vegetables. No? Sa grains, nuts, nanjan po lahat ng elemento nakailangan kailangan po ng ating katawan is nandyan po. No? Matatagpuan po natin sa fruits and vegetables at mga grains, no? Kaya it is a mistake isa pong ah, pagkakamali na ipalagay or isipin na ang lakas ng tao ay nakadipindi po sa pagkain ng karne. No? Hindi po 'yan totoo. Okay? Ah, dahil ang lahat po ng kailangan natin is nasa mga prutas, grains, nuts, and vegetables. No? Uh, yan po. Diyan po natin makukuha lahat ng elemento no? Uh, na kaya kailangan ng ating katawan. Okay? Uh, ang prutas, gulay, grains, and nuts, dyan po ang mga nutritive properties na kinakailangan po ng ating katawan para magkaroon tayo ng good blood no? Uh, hindi po ito masuplayan yung good blood po. Hindi po yan masuplayan through flesh meat eating. No, hindi po. And ang karni po, the more na uh, napapasarap yung kain ng tao ng karni, the more na sinisira po yung kanyang katawan. And I remember po, ngayong month of July is a month of nutrition sa Philippines. No? And nag-observe po ako sa panahon ng mga uh, Nutrition Month Celebration. Ano po yung mga nakadisplay po sa mga schools, no? may mga contest po sa ibang-ibang LGO. Ano po ang mga nakadisplay po, dinidisplay ng mga bata, ng mga mga tao during Nutrition Month. Meron pa silang mga paligsahan o contest ng pagalingan ng pagbuo ng mga iba't ibang structure na gawa po sa mga prutas, mga gulay. Di ba? Yan po yung mga ginagamit po nila na dinidisplay display during Nutrition Month. Uh, hindi po ako nakakita ng nag-celebrate po ng Nutrition Month na mayroong malaking baka, malaking kalabaw, malaking kambing, no? ah uh, karnero na display during Nutrition Month. Kundi ang nakikita ko po during Nutrition Month, yung kalabasa na malaki, na yung kalabasa po na pinorma ng mga tao, no? iba't ibang klase ng gulay, prutas, na pinoporma po ng mga estudyante or ng iba't ibang mga uh, employee, no, ng iba't ibang opisina. Ganon po ang ginagawa po sa celebration po ng Nutrition Month. At mayroon po isang taon noon na mayroon pong uh, may team po sila po na kumain ng gulay para humaba ang buhay. No, kaya uh, sa susunod po na linggo, pag-aralan po natin po, i-share po ko natin dito, no, yung uh, pyramid, food pyramid, no, yung Uh, tat-sulok po ng tungkol sa pagkain. Okay? Para magkaroon tayo ng tinatawag na balancing pagkain po. So, pag-aaralan po natin next Sunday, yung uh, food pyramid. No? Uh, yan po. Pag-aaralan po natin yan. Mag, mula po sa pinaka puno ng pyramid hanggang sa pinaka -dolo, may ibig sabihin po yan. Yung pyramid po ng pagkain ng tao. No? So, sa susunod po na linggo, abangan nyo po yan. At yun po ang ating itatakil po dito sa ating programa, ang tinig ng totoong reformasyon. Okay, so hanggang dyan na lang muna po yung ating topic about nutrition. At itutuloy po natin yan next Sunday. Na? So purihin po ang Diyos ngayong gabi sa uh, uh, kanya pong mga kabutihan sa bawat isa sa atin uh, na tayo po ay binigyan po niyang muli ng isang pagkakataon na tayo po ay magkasama-sama dito po sa ating programa ang tinig ng totoong reformation. Now, dadako po tayo po sa ating part 2 ng ating programa at ito po yung ating uh, spiritual health, no? Uh, pag aralan po natin ang salita po ng ating Panginoon, no? Uh, ang ating topic po ngayon po is itutuloy po natin yung topic po natin about Jesus Christ. No? Sa dalawang linggo na po na atin pong na take up ang tungkol po kay Jesus at dahil medyo mahaba-haba po ito kaya ginawa nating series po ito. Part 3 na po tayo sa ating topic about Jesus, no? So, tayo po ay magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, no, sa gift of salvation na ibinigay niya po ya, na ibinigay po niya sa tao na nagkasala po, no, dahil po sa paglabag dahil po sa pagmamahal po ng Diyos sa sangkatauhan, ayon po sa John 3.16, ibinigay niya po ang kanyang bugtong na anak. O pang sino mang sa kanya po ay sumampalataya, ay huwag mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. No? Kaya yan po mga kaibigan, ang isa sa napakalaking regalo po ng Ama sa sanlibutan po na nahulog sa kasalanan, ayan po ay walang iba kundi ang kanyang bugtong na anak, ang ating Panginoong Yeso Kristo. Okay? Kaya, uh, napag-aralan po natin tungkol po kay Jesus, no? na si Jesus po, hindi lang po siya nag-umpisa, doon po kay Mama Mary, hindi po doon ang existence ni Jesus, kundi si Jesus po, bago pa itinatag ang sanlibutan, nandoon na po siya kasama na siya ng Ama. Siya po yung kaligayahan ng Father. No? At si Jesus, kasama po ng kanyang Ama, siya, sila po ang lumika ng mundo. Siya, sila po ang lumika sa tao no? sa pasimula. Kaya, uh, hindi po totoo na si Kristo ay nagsimula lang po doon kay Mama Mary. Okay? Uh, so now, ipagpapatuloy po natin ang Uh, prophecy and history about Christ Christ, no? Uh, there are more than 333 prophecies in the Bible regarding the uh, regarding Jesus, no? And karamihan po ng mga hula na yan ay nangatupad na po, no? Kagaya po ng nakarecord po sa history po ng buhay po ni Jesus dyan po sa Matthew, Mark, Luke, John, no? at sa iba't ibang sulat din po ng mga puson na kung saan binabanggit po yung uh, earthly life ng ating Panginoong Heso Kristo. So si Jesus po pumunta po dito sa lupa as a human being. No? As a human being. But before po siya nagkatawang tao, makita po natin po sa kasaysayan na si Kristo bago po siya naging tao, siya po ay nasa anyong Diyos. No? Ang ating Panginoong Iso Kristo. Bago po siya nagkatawang tao. No? Yan po yung uh, totoong uh, alagayan ng ating Panginoong Iso Kristo bago po siya nagkatawang tao. No? Siya po ay nasa anyong Dios? At bago, dahil po sa kanyang kapakumbabaang loob, no? sabi po ni Apostol Pablo sa Filipos chapter 2 verse uh, 8, no? hindi po pinanang, pinan, pinanghawakan ni Kristo ang kanyang pagkadiyos. Bagkos, hinubad niya ito at kinuha niya po yung anyong alipin. At siya po ay nagmasunurin hanggang sa kamatayan doon sa cross. Okay? Kaya yan po ang sabi po ni Apostol Pablo. Let this mind be in you which was also in Christ Jesus. Ano yung mind na nasa kay Christ na nais po ni ng Diyos na mapunta po sa atin, that is yung mind of humbleness. Na magkaroon tayo ng humbleness o kapakumbabaan. Kagaya po ng ating Panginoong Iso Kristo na nagpakababa sa kanyang sarili at nag-anyong alipin at naging masonorin, So, in uh, us, our example, no, sa buhay po ng pagkamasonorin siyan po ang ipinakita ng ating Panginoong Isa Kristo nung siya po ay nagkatawang-tao. No? Okay. So, as a uh, obedient child, no? Child of God, okay? And as obedient na anak ng tao, nagbigay po si Kristo sa atin ng isang buhay na kung saan para maging halimbawa po ng bawat isa sa atin. No? Makikita po natin po sa mga Ah, nakasulat po sa banal na kasulatan na si Kristo po ay naging masunurin. No? Isa po sa patotoo ni So Kristo sa John 15 verse 10. No? Ano po sinabi ng ating Panginoong So Kristo? No? 15.10 ng John. Ito po ang sinabi po ni So Kristo, isang napakagandang halimbawa sa atin as human being. Ito po ang kanyang testimony, personal testimony. Sabi po niya, If ye keep my commandments, ye shall abide in my love, even as I have kept my Father's commandments, and abide in His love. Okay? So, kung tayo naman po ay natutong maging masunurin, now, as human, okay, sa buhay na ito, as we are living uh, in connection with Christ. Nagiging masonorin po tayo, sabi po niya, then, sabi niya, ye shall abide in my love. No? Mananahan tayo sa kanyang pag-ibig, even, no? even as I have keep my father's commandments. So, I have keep, sabi niya, I have keep my father's commandments. So, sumunod po siya. So, ibig sabihin, naging masunurin po si Iso Cristo sa lahat ng utos ng kaniyang ama at siya po ay nananahan sa pag-ibig ng ama. No? Kaya napakagandang example po na ipinakita po ni Jesus sa ating lahat kung magiging ano yung buhay natin kung susunod tayo sa lahat ng utos ng Diyos. Mananahan tayo sa pag-ibig ng Diyos. No? What a very nice message for each and everyone that we will abide in the love of Christ. No, if we only become obedient. No, kung maging masonorin lamang po tayo, that is one of the best example na ipinakita po sa buhay ng ating Panginoong Isa Kristo as human being. No? Okay, now, ano po pong example po na ipinakita po ni Jesus sa atin as human nung siya po ay nagkatawang tao. Okay, basahin po natin po ang Hebrews chapter 4. Hebrews chapter 4 verse 14 to 16. Okay, sabi po dito, Hebrews chapter 4 verse 14 to 16. Ito ang sinasabi po ng banal na kasulatan Chapter 4 verse 14. Seeing then that we have a high priest, great high priest that is passed into heavens, Jesus the Son of God. Let us hold fast our profession. For we have not an high priest that cannot be touched with the feeling of our infirmities, but was in all points tempted as we are. Now, verse 16: uh, Like we are, yet without sin. 16: Let us therefore come boldly unto the throne of grace. that we may obtain mercy and find grace to help in time of need. Okay? So, dito po, pinakita po ng ating Panginoong Yeso Cristo, mga kaibigan at mga kapatid, na si Jesus as our High Priest now at the present time, no? Uh, siya po ay dumaan po ng iba't ibang temptations. Dumaan siya ng iba't ibang tintasyon, No? Tinokso po siya sa lahat ng paraan. Okay? Dinokso po siya sa lahat ng paraan, no? Kaya uh, ibig sabihin, alam ni Jesus yung temptation po ng tao. Alam niya ang mararamdaman ng tao during temptation. Alam niya ang lakas ng tao na ilalaban sa panahon po ng temptation, no? Pero siya tinokso po siya sa lahat ng paraan, sa lahat ng punto. Pero hindi po siya nagkasala hindi siya nagkasala. Yun po ang pinakamaganda po sa example na ipinakita ng ating Panginoong sa so Kristo sa ating lahat. Dahil dumaan po siya ng iba't ibang temptation sa lahat ng punto. No? Tinukso po siya. No? Tinukso lang po ba siya sa labas? No? Pati rin po sa loob. In all points, as we are. Kung tinokso po tayo sa loob, tinutukso tayo, so ganoon din po siya. Di ba? So, tinokso din po siya lahat ng punto, sa lahat ng pamamaraan, pero sabi po ng apostol, hindi siya nagkasala. No, hindi siya nagkasala. Kaya, para makasunod tayo sa example na yon ng ating Panginoong Yeso Kristo, mga kapatid at mga kaibigan, so, anong kailangan po nating gawin? No, anong kailangan nating gawin sa ngayon para makasunod tayo sa mga yapak ng ating Panginoong sa Kristo. Sa so verse 16 po, ito po yung encouragement po sa ating lahat. Ito yung encouragement po sa ating lahat ng mahal na apostol through the inspiration of the Holy Spirit. Ang sabi niya, Let us come boldly unto the throne of grace. No? So, isang napakagandang invitation po sa akin, sa inyo, sa ating lahat. No, to come boldly na lumapit po tayo na may kapanatagan na hindi tayo mag magalinlangan, no? Yung meron tayong confidence, meron tayong pananalampalataya na lumapit sa trono ng grasya. No? Dahil kailangan natin ang biyaya po ng Diyos every now and then. No? Kailangan natin ang biyaya po ng Diyos. Kung wala po ang biyaya ng Diyos, we are in a helpless condition. Wala tayong lakas to succor against or to fight against temptation. No? Wala tayong lakas. Kaya tayo po ay in-encourage ng mahal na apostol to come boldly unto the throne of grace. For what purpose? No? Anong purpose ba at kailangan tayong lumapit po na may kapanatagan sa truno ng grasya? Ang purpose po mga kapatid, ang sabi niya po dito, that we may obtain mercy para tayo ay magkamit ng awa ng habag no and ano so pa sabi niyo to find grace find grace makat makatagpo makasumpong tayo ng awa sa Panginoong Diyos no so kailangan tayo lumapit sa trono ng grasya at makatagpo tayo ng biyaya to help us in time of our need. No? Okay? So, ito po yung pag-asa natin. Ito yung kailangan natin. Kailangan tayo lumapit sa Diyos na merong pananampalataya. Yan po yung lumalapit po na may kapanatagan. Yan po yung lumalapit boldly unto the throne of grace. Yung lumalapit po na merong pananampalataya. With confidence, strong confidence na ang Diyos Bibigyan niya tayo ng kanyang biyaya. Bigyan tayo ng Panginoon ng lakas to succor against temptation. No. Yan po ang kailangan natin po mga kapatid. I-practice po ngayon. Lalo na po sa ngayon sa ating kapanahunan na kung saan si Satanas ay triply po siguro yung kanyang efforts. No, triply or fourfold po yung efforts niya nagsusumikap siya, gumagawa siya ng lahat ng pamamaraan para po ang lahat ng mga tao ay hindi maging handa sa dakilang araw ng pagbabalik ng ating tagapagligtas, ating Panginoong sa Kristo. Nais ni Satanas na hindi tayo maging ready. Nais ni Satanas na tayong lahat po ay sirain ng ating mga relasyon. Nais ni Satanas na ang mga tao sa buong mundo mag-away-away. No? Dahil kung ang mga tao po ay nag-away-away, nagigira, mga tao nagsisiraan doon, siraan dito, ang mga tao po ay walang pang-ibig sa tisa isa, sigurado po ang kanilang isip ay wala sa langit, ang kanilang isip wala po sa katotohanan, ang kanilang isip wala po sa paghahanda para maging handa sa pagdating ng ating Panginoon, kundi sa kung saan ang gusto ni Satanas manatili yung kanilang kaisipan. no Kaya po, uh, napakabuti po, nang ating Panginoong Diyos na binibigyan po tayo po ng constant reminders. No, patuloy po na paalaala no, sa magitan po ng kanyang mga salita. Okay? So, purihin po ang Diyos ngayong gabi. Now, sa, bago tayo magpatuloy, nais ko pong batiin po yung ating mga viewers. No? Good afternoon, everyone. Thank you so much, Lynn, no, for watching this live program. ah uh, si Lynn, ito po yung pinakauna nating viewers magmula pa kanina no? Uh, anyway, ang atin pong programa po ay hindi man ito mawawala po diyan sa Facebook. Mananatili po ito forever hangga't meron pong Facebook. Pwede niyo po itong reviewin mga kaibigan at mga kapatid. Maraming salamat Lynn for watching our live program. Gayon din kay Arthur. Thank you so much for watching. Okay? And uh Jisrael Bachicha, Thank you so much po. No? Maraming salamat sa iyong panonood and salamat po sa inyong pagsuporta no? sa atin pong programa at purin po, po ang ating Panginoon. No? And gusto ko rin pong batiin po yung iba pa nating mga viewers dyan po sa Baguio City no? at si Atit Terry uh, maraming salamat po Scar Scara thank you so much sa inyo pong panonood no, ng ating program ngayong gabi and good evening din brother uh, Jisril Bachicha ng South Cotabato thank you so much no, pakishare na lang din po ng ating live sa inyo pong mga friends no, na nais nyo pong makarinig din sila ngayong gabi sa minsahin ng ating Panginoon. And sabi din po ni Flora di Galicia, good evening everyone and God bless us all. Thank you so much Sister Florame, no? And nawa'y pagpalain din kayo ng ating Panginoon kasama ng iyong pamilya. Now magpapatuloy po tayo sa ating uh, topic ngayong gabi. Okay, so yan po ang pinaka the best example. Isa po sa pinaka the best example ng ating Panginoong so Kristo no? Especially during temptation time. Okay? Wala po tayong ibang kailangan gawin, mga kaibigan, is to come boldly unto the throne of grace. Meron po akong nabasa na isa pong uh, tao na nabilanggo. Sabi po ng tao ngayon, nung siya po ay bakit niya nagawa, sabi niya, ang krimi na yon sabi niya, kung nakapanalangin lang sana ako nung time na yon Disin sana ay wala ako dito sa bilangguan. No? Kung nakapag-pray lang sana siya sa Panginoon bago niya nagawa yung krimen. No? Kaya tayo po, kung nakapag-pray lang tayo sa Panginoon, makapag-pray po tayo sa lahat ng panahon, lalo na po sa panahon na tinutokso po tayo. No? Yan po ay magkakaroon tayo ng power na mapanagumpayan po natin ang anumang temptation sa ating buhay. No? Okay. Another Bible verse po, makikita sa 1 Peter chapter 2 verse 21. 1 Peter chapter 2 verse 21 and 22. Ano po ang sinabi po ni Apostle Pedro tungkol po kay Christ? Kay Christ, no? Sa kanyang halimbawa po na iniwan po sa atin. 1 Peter chapter 2 verse 21. Sabi po dito and 22 hanggang, ituloy na lang po natin hanggang sa 23. Sabi po niya dito, For even here unto where ye called, because Christ also suffered for us, leaving us an example that we should follow His footsteps. Who did no sin, neither was guile found in his mouth who when he was reviled, reviled not again. No? Okay? When he was reviled, reviled not again. When he suffered, he threatened not, but committed himself to him that judged righteously. Okay? So, yan po mga kaibigan at mga kapatid. Yung isa sa example naman po na ibinigay sa atin ng ating Panginoong sa so Kristo. So si Peter pinaunawa po niya sa lahat ng kanyang mga uh, kapatid, sa lahat ng kanyang mga listeners, now readers, na ang ating Panginoong so Kristo nag-iwan po sa atin ng isang example. No, isang halimbawa. Okay? Nag-iwan po siya sa ating halimbawa. okay? na upang tayo daw po that we should follow his footsteps. Para tayo sumunod sa kanyang mga yapak. No? At isa po dito sa example na pinakita ni So Kristo, no, na hindi siya nagkasala at hindi nasumpungan ng kasinungalingan ang kanyang bibig. Sabi, hindi po siya nagsinungaling. Okay? Hindi po siya nakapagsinungaling ating Panginoong So Kristo. He always speak the truth. No, kung ano po yung totoo, yun lang po yung kanyang sinasabi. Kaya ito po, no? isa po sa kailangan nating sundan sa buhay ng ating Panginoong so Kristo na hindi tayo magsisinungaling. Lagi tayong magsabi ng totoo. No? Sabihin natin yung totoo. Kung ano yung sinabi ng Panginoon, yun ang sabihin natin. Yan yung ipaunawa natin din sa mga tao para hindi tayo magsinungaling. Huwag no? na tayong magrasan kung ano paman. Kundi kung ano yung sinabi ng ating Panginoon, thus saith the Lord, yun po yung ating sabihin. Okay? Para hindi tayo mag-imbinto-imbinto ng mga minsahe na hindi naman sinabi ng ating Panginoon. Okay? So, we should follow His steps. Okay? Who, when He was reviled, reviled not again. Nung siya po ay hinamak, hindi po siya gumanti. Okay? Tayo po, pag hinamak tayo, ano ba ang ating reaksyon? No? Ano po yung reaction natin pag hinamak po tayo, ininsulto po tayo, nang iinsulto din ba tayo? No? Kung nag-iisip tayo kung paano gumante din, we are not following the steps of Jesus. Hindi po tayo sumusunod sa yapak ng ating Panginoong Kristo. So Pinagsabihan ka ng masama, siniraan ka, no? Chinismis ka, ang isip mo, paano ka makagante? You are not following the example of Christ. No? Kaya, kung ininsulto tayo, ayan mo. Sinabihan kang satanas, palampasin mo yun. Palampasin mo yun. Parang narinig mo dito, pinalabas mo lang dito, parang wala kang narinig. para kang patay. Buhay ka pa, pero patay ka na. Dahil manhid ka. No? Sa mga panglalait, sa mga panginsulto, sa mga paninira, hayaan mo yun. Hayaan mo yung mga tao kahit sirain ka sa buong mundo, hayaan mo sila. Pwede pa nga, suportahan mo sila. Hayaan mo. Dahil ang judgment ng Diyos, hindi naman ibabasi kung ano yung sinasabi ng mga tao. What is important, my dear friends, my dear brothers and sisters, is we are following in the steps of Jesus. No? Kaya, may kasabihan po, you cannot put the God-man down hindi mo pwedeng i-down yung isang taong mabuti. Yung taong mabuti, kahit sirain niya ng sirain, kaliwat kanan, harapan, likuran, kahit anong paninira gagawin niyan, hindi pa rin yan masisira. Kung ang tao po ay namumuhay sang ayon sa kalooban ng Diyos. Pwedeng imbintuhan tayo ng kwento, pwedeng gawin nila yan. Pero yan po, kahit anong sira po sa taong hindi sira, hindi talaga yan masisira. Pero kung sira na tayo, siraan pa tayo, mas lalong masisira tayo. Ay kahit na hindi naman tayo siraan, kung sira talaga tayo, ay talagang sira naman talaga tayo. No? So ganun lang po kasimple po 'yon. So si Kristo nagbigay sa atin ng halimbawa po. No? Kung ano ang gagawin natin in time in time like this na kaliwat kanan sisiraan siraan po tayo. Huwag tayong magsalita kung ano pa man. Hayaan mo na. sa so, kung iyon ang ikasaya nila. Makayaan mo sila. Suportahan mo na lang. No? Suportahan mo na lang. Dahil, yun ang uh, gusto nila. Na gusto ng kaaway. No? Pero kung sumusunod talaga tayo sa yapak ni Jesus, anong gawin natin? Sabi po dito, tularan natin si Jesus, sabi dito, but committed himself, no? Nung when he suffered daw, he threatened not, hindi siya nagbanta, but he committed himself to him Kanino siya nag niya ipinagkatiwala lahat ng bagay sa kanya. Sino yung kanya? Sa kanyang ama sa Diyos. Who judged it righteously. No. So sa Diyos po bigay natin lahat na siya po no nag uh, siya po ang maghukom ng matuwid. No. Yan po kayo tayo mabahala po. Tayo mabahala. One time sinabihan ako ng isang Uh, yung galit sa akin, sisiraan kita sa buong mundo. Ha, pero sabi ko sa kanya, sige, sige, gawin mo, gawin mo. Kung yun ang ikaligaya mo, gawin mo. Gusto mo, supportahan pa kita. Wala akong kaba, wala akong takot, kahit anong gawin mo. no, Gawin mo. No. Sabi so it, kung yun ang ikaligaya mo, gawin mo. Wala akong problema. No? Kaya uh, yan po mga kapatid, ang example po ni Jesus na itin iniwan po sa atin that we have to follow his steps. No? Okay. Ano po pong halimbawa po na iniwan po ipinakita sa atin ni Jesus na napakaganda po nating sundan. No? Okay, tingnan po niyo po sa John chapter 5 verse 30. Tingnan natin po. John 5, I can mind, I can of mine own self do do nothing. Okay. I hear, I judge. As I hear, I judge, and my judgment is just because I sign not my own will, but the will of my Father, which which sent me. Okay. So, si Jesus po, mga kapatid, sa kanyang human nature. Ano sabi po ni Jesus? I can mind I can of uh, I, I can of mine own self do nothing. Okay, sa aking sarili wala akong magagawa. You see? No? Sa si Jesus, sa kanyang sarili as human being, bilang tao po, kanyang diniklara sa kanyang sarili na sa aking sarili wala akong magagawa. Bakit po? Wala siyang magagawa. Siyempre, katulad din siya natin no? na tao. So, ano ang sikrito po ni Jesus? Ano ang sikrito po ni Jesus? Bakit siya po ay nagtagumpay under severest temptation? Dahil ang niya is nasa anda po? Nasa Diyos. No? I seek not my own will, but the will of the Father which is in heaven. Kaya, every now and then, every day po, si Jesus, siya po ay nakikipag-usap palagi sa kanyang Ama. Palagi po siyang nakikipag-commune sa kanyang Ama. Araw-araw, lalo na po paggabi, pagkatapos ng kanyang pagtrabaho, sa pag pag-preach sa araw, malimit po saan natin matagpuan si Jesus in the secluded places, in the mountains. anong ginagawa niya po doon? He is praying to his father. Siya po ay nananalangin sa kanyang ama. Bakit po siya nang kailangan po siyang manalangin sa kanyang ama? Bakit kailangan niyang gawin yon? Dahil as human, wala po siyang magagawa. So he is very dependent in his father nung siya po ay naging tao. No? Yan po ang kanyang testimony na sa aking sarili, wala akong magagawa. No? Wala akong magagawa. Kaya, kung paano po si Sokristo sa kanyang humanity, nakadipindi siya, nakasalalay ang kanyang buhay, ang kanyang lakas, nakasalalay ang kanyang tagumpay sa lahat ng tintasyon is sa kapangyarihan po ng Diyos, ganoon din po tayo. Gayon din po tayo. Yung example po ni Jesus, dapat gawin din natin, i-practice natin yun. To have a personal communion with God every day. Si Jesus po, yung prayer, yun ang pinakahininga ng kanyang kaluluwa. Kaya palagi siya nagpe-pray. May nabasa rin po ako sa isang spiritual book, sabi po doon, Prayer is the breath of the soul. Ang panalangin na po ang siyang hininga ng kaluluwa. No? Kaya kung ang panalangin ay hininga ng isang kaluluwa, ibig sabihin hindi tayong mabuhay na walang prayer even in one minute, even in five minutes, hindi tayo pwedeng mabuhay. Subukan nyo pong huwag huminga in one minute. Kung anong mangyayari sa inyo. Lalo na pag two minutes. Lalo na pag 5 minutes. Subukan niyo po, 5 minutes na hindi kayo kikinga. Kung makasurvive po kayo. No? Mahirap. Ganon din po sa ating spiritual life. A life without a prayer, ano pong mangyari? Equals one week. No? Ang buhay na walang panala panalangin o prayer equals isang mahina. No? Maging mahina po tayo isang araw lang, isang lalo na pag isang linggo, magiging mahina po tayo. Spiritual. No? Wala tayong lakas na ilaban, laban sa mabawat intention na darating po sa atin. Kaya kung paano si Jesus sa kanyang humanity, ganun din po tayo. So we have to make the prayer as the breath of our soul, my dear friends. No? Yan po, kailangan nating gawin every day no para makapamuhay po tayo kagaya sa buhay ng ating Panginoong Hesus Kristo Okay so yan po ang kailangan po nating matutunan sa example na ipinakita po ni Heso Kristo na kung paano po siya naging dependent sa kanyang ama So saan naman tayo dapat nakadepende Tingnan natin po ang banal na kasulatan John 15 verse 4 and 5 sabi po ni Jesus, ito po ay para na po sa atin ngayon. As believers, no? 15 verse 4 and 5. Abide in me and I in you. No? Abide in me and I in you as the branch cannot bear fruits bear fruit of itself except it abide abide in the vine no more can ye except ye abide in me Five, I am the vine, ye are the branches. He that abideth in me and I in him, the same bringeth forth much fruit. For without me, ye can do nothing. Okay? So, nakita niyo po, no? ang uh, katotohanan na sinabi po ng ating Panginoon sa Kristo, saan po tayo dapat maging dependent? Kailangan tayo po nakadepende sa ating Panginoong Heso Kristo. Dahil sabi niya, ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Kung paano ang mga sanga na wala, hindi makapagbunga sa kanyang sarili, maliban siya nakakapit, kap, nakakapit sa puno, gayon din kayo. Wala din kayong magagawa kung kayo ay hiwalay sa akin. No. Except ye abide me without me, ye can do nothing. Kaya kung wala si Kristo sa atin, wala din tayong magagawa. So, tinuturuan tayo ng banal na kasulatan, mga kapatid, na magtiwala ng lubusan sa ating Panginoong Heso Kristo. Kailangan may personal na communion tayo sa ating dakilang tagapagligtas sa ating Panginoon. Meron tayong personal connection with Jesus through prayer every day. Every minute, every second, dapat nakakonect tayo palagi sa ating Panginoong Jesus No? Kung nais natin magkaroon tayo ng lakas na maka, para meron tayong mailaban sa ating kalaban, no? Ang kalaban po ng Diyos, no? Si Satanas. Kailangan natin magkaroon po ng constant dependence on Jesus. No? Yan po yung kailangan natin mga kaibigan na ma-experience sa buhay na ito no? Yung maging connect, connected tayo kay Jesus through prayer. Personal as well as public prayer. nag tayo ng mga religious meeting, nag tayo ng mga Bible studies, nakikinig tayo ng mga Bible study, no? Yan po ay kailangan nating lahat mga kaibigan kung nais natin na magkaroon tayo ng lakas mula sa ating Panginoong Isa Kristo. Kailangan din natin ng family prayer every day, every morning, every evening. No, meron tayo mga religious meetings, kailangan natin yan para magkaroon tayo ng energy, magkaroon tayo ng lakas para managumpay po tayo. So, isang way po yan na kung saan tayo po ay nakakunik palagi sa ating Panginoong Jesus. No? At kung nakakunik tayo kay Jesus every day, then sabi po ni Jesus, ang sanga na nakakunik sa puno ay magdadala ng maraming puno. So, magbubunga din po tayo ano yung bunga na yun? Yung produkto ng Espiritu Santo. Which is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, faith, meekness, temperance. No. Yan po. Mga bunga na lalabas po. No. Magbubunga po tayo ng bunga ng Espiritu Santo kung tayo po ay nakadugtong sa ating Panginoong Yeso Cristo. No? Kaya yan po napakaganda na atin pong matutunan. So, we have to practice yung personal prayer, secret prayer, lalong-lalo na po sa ating panahon ngayon. Yan din yung sekreto po ni Jesus nung siya po ay nagkatawang tao. More on prayer. At ang, pag, ang prayer po, hindi kailangan po palaging nakaluhod. Hindi kailangan po kasi kung sabi nila, pag nag-pray, kailangan nakaluhod. Eh, paano na lang? Manalangin po, sabi ng 1 John 5, 17, Pray without ceasing. Manalangin ng walang patid. Paano kung luluhod ka palagi kung manalangin, hindi ka na aalis ng bahay. Di ba? Kasi nakaluhod ka, kailangan manalangin. No. Ang panalangin po, there are many ways na pwede tayong makapray. Yes, proper position po, especially in the in the place of worship, is kneeling down. in the place of worship kasi ang po, pa sa is that, that is an act of worship so when we pray in the place of worship we have to kneel down we have to bend our knees and pray manalangin philippians in the name of jesus so may time po na mag-pray tayo, na tayo. Isa yan sa proper position of prayer nailing down. Pero hindi naman ibig sabihin na lahat na lang tayo luluhod. Pwede habang tayo naglalakad, pwede tayo nananarangin, nagpe-pray. Nakikipag-usap tayo sa Panginoon habang nag-drive ng motor, nagpe-pray. Habang tayo gumagawa ng ating mga daily duties sa ating bahay, kung saan man, sa ating opisina, ang ating isip makakunik sa Panginoon. That is one way of pray, prayer. No? Kaya, hindi kailangan nakaluhod palagi para lang mag-pray. Habang tayo ay hihiga o nakahiga ang isip natin na sa Panginoon, you no, know, we are praying to God. So, that is ang buhay ng Kristiyano po. Kaya kailangan natin po yan, mai maging buhay po sa araw-araw po mga kaibigan. Kaya, yan po yung mga halimbawa po na iniwan sa atin ng ating Panginoong sa so Kristo, no? Sa sa kanyang buhay dito po sa lupa, mga kapatid. Kaya uh, kailangan natin na mag-aral po, no? Mag-aral ng mag-aral ng salita po ng ating Panginoon. Okay? So, yan po mga kaibigan, uh, ang atin pong lesson po ngayong gabi tungkol po sa the best example na iniwan po sa atin ng ating Panginoong Isa so Kristo as a human being. Okay? Kaya purihin po ang Diyos sa kanya po mga salita natin na po na take up po ngayong gabi. At nawa ito po ay magbigay po sa atin ng encouragement, magbigay po sa atin po ng lakas, magbigay po sa atin po ng, ng tagumpay no? sa buhay na ito habang po tayo ay naghihintay sa pagdating po ng ating Panginoon. Okay? So, maraming salamat po sa lahat ng ating mga viewers at sa lahat po ng mga manonood pa lang ng ating live. No. Dahil nandiyan naman yung live natin po sa Facebook. So, anytime pwede nyo pong panoorin, mga kapatid. Pwede nyo pong ulit-ulitin. No? Panoorin. Eh, okay, maraming salamat po sa inyong lahat. Eh, Hil, Sagit, Volante. Thank you so much po. Magandang gabi din sa inyong lahat dyan. No? So, Ninita Fernandez ng Mindoro. Thank you so much sa inyo pong panonood. Naway pagpalain po kayong lahat ng ating Panginoon at yung iba siguro hindi ko na po mabanggit po ang inyong mga pangalan pero alam po ng Diyos ang inyong mga puso. Alam ng Diyos ang nasa loob ng inyong kaisipan at sumain nyo nawa po ang lahat ng mga pagpapala ng ating Panginoon. Maraming salamat sa ating mga listeners po sa Bob Radio FM 98.9. Thank you so much po sa lahat ng inyong uh, pakikinig no? ngayong gabi sa atin pong programa ang tinig ng totoong reformasyon. Abangan nyo po sa susunod na linggo. Muli po tayo magkasama-sama no? sa pangalan po ng ating Panginoon. So, purihin po ang Diyos ngayong gabi and Tapusin po natin po yung ating programa sa magitan po ng isang panalangin. Tayo po yung manalangin po mga kaibigan. <clears throat> Ama po namin ang tahanan nyo po nasa mga langit. Purihin po ang inyong pangalan at sambahin po kayo sa Espiritu at sa katotohanan. At talangin po namin na dumating po ang inyong karian, maganap ang inyong kaloban dito sa lupa, gaya po ng nasa langit. Nagpapasalamat po kami sa isang oras po na ibinigay nyo po sa amin na kami po nagkasama-sama sa amin pong programa ang tinig ng totoong reformasyon. Dalangin ko po, Panginoong Diyos, na pagpalain niyo po ang lahat ng mga nanood po sa kanilang mga tahanan na uh, sa aming live sa Facebook. Purihin po kayo, Panginoon, sa time na kanila pong ibinigay at nawain niyo po silang pagpalain kasama ng kanila, kani kanilang mga pamilya. At pagpalain niyo rin po ang mga manunood pa lang sa programa pong ito, Panginoon, naway Akayin po sila ng inyong Espiritu Santo na magkaroon po sila ng interest upang panoorin ang live na ito upang sila din Panginoon ay maka, ma, makasumpong ng biyaya at magkamit po ng inyong awa upang tumulong po sa kanila din mga pangangailangan lalo na po sa panahon na kami po ay tinutukso. Pagpalain po lahat ng aming mga listeners sa Bob Radio FM. Tulungan po sila Panginoon at pagpalain at ipagkaloob po sa kanila ang inyong kapayapaan. Pagpalainin po ang may-ari po ng radio, Villaver Family. Kayo rin, Panginoon, na mabigay po sa kanila ng good health at pagpalain po ang radio station na ito na patuloy pang magamit sa pagpapalaganap po ng inyong salita sa iba't ibang dako. Purihin po kayo at sambahin po ang inyong pangalan at sumayon nyo nawa po ang kalawalatian sapagkat sa inyo po ang kapangyarihan ngayon at man, Ito po ang aming samot na langin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Okay, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga kaibigan at mga kapatid. Salamat po sa inyong pagsubaybay, salamat sa inyong suporta, at salamat po sa inyong presensya. At sumainyo nyo na po ang pagpapala ng ating Panginoon ngayon at magpakailanman. Hanggang sa susunod po na Sunday, alas 6 hanggang alas 7 po ng gabi, tayo po ay muling magsama-sama dito po sa ating programa ang tinig ng totoong reformasyon. Ito po ang inyong lingkod, Brother Nestor Maniago, na nagsasabi po, To God be the glory. This is my wish and prayer in the name of Jesus. Amen.